pag-usap mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy ngayon. Ayan, kumusta naman ang inyong araw? Araw ng Miyerkules. Ba't na alam ko mga kabisyo, syempre inabangan ko yung sweldo eh. Di ba? Ganun ka rin, Col, no? At syempre sa ating mga pamangkin dyan. At yung mga pamangkin din natin, no, na nag-aabang din ng allowance kasi hindi para pagpadala ang kanilang mga magulang. Awards, kailangan pa bang i-memorize yan? At eto mga kabisyo, dahil nga tag-ulan na pa, no? Good news po yan mga kabisyo. Formal na po ngayong araw, idineklara ng Pag-asa na simula na ng tag-ulan. Pag simula ng tag-ulan, simula na rin ng tagbaha. Grabe naman, no? Na pag Metro Manila, marami pong natutuwa pag tag-ulan, pero eto na, kinakabahan na tayo dahil nga yung tubig baha, dahil barado naman po ang mga drainage. Kaya panawagan po sa inyong kapitan or kupitan na pakilinis naman din ng ating drainage, no? At eto din, no, hangyo lang nato, no? Of course, sa mga lumulupyo, no? Sa mga ikaw ngayon, no? Taga Maynila ka, tulong ka rin, no? Kung paano po panatiliing malinis po yung drainage. Ang drainage po ay daluyan po yan ng tubig, no? Hindi po yan lagayan ng mga basura. Ay kalamibang Lusion, yun ang mga kigol. Alam mo mga kabisyo, eto lang, no? Nung araw, no? Nung bata pa ako, nung siguro elementary, akala ko yung drainage, yung bang ito yung madalas yung kapag naglalakad ng mga bata, ito yung dinadaanan po ng mga pedestrian. Halimbawa, ikaw pauwi ka, di ba? May kanal, natatakpan yan. Kumakain ka ng halimbawa, sitsirya. Sabi ko, walang basurahan dito. Dito kaya yung tamang tapunan, no? Yung drainage. Wala nang sasabi sa akin mga kabisyo eh. O, simula na nung sinabi ng aming teacher nung elementary na sabi niya, ang drainage po na kung saan kayo naglalakad, di ba may takip yan, huwag niyong lagyan ng mga basura. At dahil doon, sabi ko, okay, para pala to sa ulan, doon pala yung dumadaan, hindi pala yan na dinadaanan or tapunan ng mga basura. Awards, Salamat teacher, mabuhay ka. Alam mo, nung araw mga kabisyo, lalo na po pag elementary ka, wala ka talagang alam, no? Oo, wala kay alimuhag kung ano nangyayari. Nung araw nga mga kabisyo, di ba? Hindi mo madalas nakikita po yung mga basuras. Kaya dito mo tinatapon sa mga lagayan sa drainage mismo. Ay nako mga kabisyo. Pero yun na nga, no? Dahil nabanggit ko po yung elementary awards, no? Mga kabisyo, ikaw ngayon, no? Siguro hanggang ngayon, naalala mo pa yung mga kaklase mo nung elementary na ayaw mong katabi. Dahil, alam mo na, no? Hanggang ngayon ba, naalala mo pa rin ba ang kanilang mga pangalan? Awards, Oo, ano ba yung mga pangalan nun? Talpulano? Awards, no? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Naalala pa, no? Kahit pa pangalanan pa yung mga ayaw na ayaw mong kaklase, no? Kahit isahin mo pa. Isa-isa pa. Pangalan nun ay si Cordapio. Di ba? Di ba, Uncle? Di ba, Auntie, no? At sa lahat ng mga nakikinig po sa atin sa 90.7 Love Radio, shout out. At sa mga nanonood sa atin, no? Sa 90.7 Love Radio Manila page sa Facebook. Andyan din yung TikTok, ha? Huwag niyo kalimutan ang aking FB Live din. Nanonood sila sa Totoy Bato Official. TikTok ng Love Radio. May TikTok ako, ha? Totoy907. Ayan, yun na nga, mga kabisyo. Pag-uusapan natin ngayong gabi tungkol sa mga pangyayari nung araw, especially nung nasa elementary ka pa, ha? Na kung saan ayaw mo silang makatabi sa classroom. Awards, May mga kaklase siguro hanggang ngayon, no? Naalala mo pa yon. At ayaw mo talaga. Mga dahilan kung bakit ayaw mong makatabi ang kaklase mo nung elementary. May pambihira naman, no? Naalala ko nga mga kabisyo,
sa ngayon, no, nakita ko na sa Facebook ngayon. Hindi ko lang babanggitin, baka nanonood. Patay tayo dyan. Oo, at saka magkakaroon kami ng reunion pala sa August. Hindi naman sa elementary. Ay, pwede rin sa elementary. Oo, kasi sa high school namin, 30th po namin. Ilang taon na kaya si Uncle Totoy. Anyways, hanggang ngayon naalala ko pa yung kaklase ko. Sa ngayon, after ilang years, maganda na. Pero naalala ko pa nung araw kasi may panis na laway dito sa may gilid eh. Pero hindi ko lang talaga maatim ba yun? Tama ba yung Tagalog ko? Hindi ko na makayanan kasi kahit sabihin natin, no, nung araw yun, pero sabi ko, gumaganda na ngayon, no, pag tinitingnan mo yung mga picture sa Facebook. Pero nung araw, mako, sip-onon! Pambira. So marami po tayong mga dahilan, mga kabisyo, na kung bakit ayaw na ayaw mong makatabi ang kaklase mo nung elementary. Ayan, mga uri ng kaklase mo nung elementary na ayaw mong katabi. Basahin na natin sa mga nag-comment. No? Sabi niya, Ezil Esguera. Ayan. Buogon. Alam mo yung buogon? Yung bang sa tenga ba? May tumutulo. Ano ba yun? Ano yun, Boy B? Stilan, parang merong honey yung yung tenga. Pambira. Sorry na. Sabi ni Reyna Lee Monteroso, yung bully literal. Yan, kukuhanan ka pa ng baon. Buti na lang kung hihingi lang eh. Nanakawin pa sa harap-harapan mo yung 5 pesos mong baon. Pag sinumbong sa teacher, mas naniniwala pa sa sinungaling eh. Oh my God. Siguro, hindi ka kapanipaniwalaan kasi yung mukha mo siguro. Ha? Ay nako mga kabisyon. Ayan, pag meron po kayong mga comment po, no, pwede po dito sa ating Facebook Live ng Love Radio Manila, sa TikTok Live ng Love Radio, kaya dun sa aking fanpage, sa Totoy Bato Official. Or mag-comment din dun, no, mga uri ng kaklase mo nung elementary na ayaw mong katabi. Ayan, tuloy-tuloy po tayo sa FB Live ng Love Radio Manila, no? Habang sa radyo, music muna tayo, ha? Pag may cellphone ka dyan, naka-wifi ka, kaya may data ka, punta ka na sa aking fanpage at manood at mag-comment din dun, ha? Ito pa rin lang yung Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato sa programang Totoy na Love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!